So, kung merong mga ulo, yung mga hipon ninyo, huwag nyo itatapon. Pwede nyo siyang i-food processor para makuha natin yung katas. Lagyan natin ng konting tubig, konting water. Lagyan natin yan ng sabaw, kukunin natin yung katas niya. Ito naman yung balat niya. Tapos ko na food processor yan. Balat na lang yan. Kinuha ko rin yung katas. Kasi sayang eh. Tapos lagyan natin ng tubig. I-drain natin. Yun. Yung sabaw ng hipon, ilalagay nyo na tong mamasitas. Yung mamasitas palabok, dito ko tinunaw dito sa ating shrimp na sabaw. Yung kailangan ano siya, durog na durog. Wala kang nakikitang buo-buo, ganyan. Buo-buo. Bigyan na natin siya ng oil. Tapos tanggalin. Hindi na pa. Kulang na mantika dagdagan. Tapos itong seafood medley. Tapos lagyan niyo siya ng patis. Ito patis to eh. Para bumaho.
ka. Tapos, lagay nyo na rin itong yung palabok sauce.